Ayun ang nilakad ko. From gate 61. Pagod na ako, guys. So guys, nandito na ako sa airport. And pupunta na ako sa gate 61. Ang gate ko. Kaya lalakarin ko yun. Sobrang layo. Grabe. Pagod na ako. Bigat pa naman ang dala ko. Ay, thank you Lord. Ito yung bigat ng dala ko. Tips para hindi ka mabigatan sa mga dala-dala mo pagpasok ng airport. Shoulder bag na lang ang dalhin mo at yung importanteng documents. Lalo na kung layo yung gate na pupuntahan mo, mas lalo kang mahihirapan. Tapos hassle din pasok ka na ng eroplano kasi syempre kapag papasok na lahat ng tao, mahirapan kang magbitbit ng mga dala-dala mo. Kaya mas okay kung mag-backpack ka. Tapos isang shoulder bag lang para iwas hassle sa lahat. Boarding. And then you need to go sit there. Space. So, nandito tayo ngayon sa waiting area. Makikita naman ninyo na may mga space ang bawat upuan. Pero meron ding part na, ayan, yung magkakatabi na may sticker na yan. Para sa yan sa buong family. So, pwede silang magkakatabi. So guys, nandito na ako ngayon sa airport. Hintay ko na lang na makapasok lang sila sa aeroplano bago ako pumasok sa ayun yung gate natin. There. So, marami pang mga papasok. So dito muna ako para may wifi. Pasok na tayo sa gate natin. Banda na tayo sa ating aeroplano. So ayan na yung aeroplano natin. We're going inside. Ayan. So ayun ang aeroplano. Etihad. Airways. Labo. Ayun ang gusto ko na eh. Okay lang. Hindi namin order. Wala, hindi ako pinagdalikan. Pagod na akong layo ng nilakad namin. Ay. Ayan. Sasakyan namin. Etihad. Airways. Pinaayos nila. Pinaayos nila yung aeroplane. We're going inside now. Lahat sila naka-PPE. Aeroplano. Walang sakay. Mga business class. O, diba? Ito sila. Tayo sa aeroplano. Hi.